Napakarami na naman po mga challenges ang nakaharap sa atin, lalong-lalo ang challenges of doing God's work. Hindi po nauubos ang gawain ng Panginoon habang hindi nagbabalik ang Panginoon ay napakaraming gagawin ng kanyang mga anak. At ang tanong sa atin, anong gagawin natin sa ating buhay? Can the Lord use us? Who will God send to do his work? Sinasabi po sa scripture ay napakaraming aanihin pero konti ang umaani. Ko mga anak ng Diyos ay aani lang ng tigitigis ang kaluluwa once a month siguro ay mapapadali ang pagbabalik ng Panginoon ang paghahanda dito sa mundo para sa kanya. But who can go for God? Isaiah's story teaches us great lessons and uh, it also teaches great lessons for all generations, very especially to us. Ang atin pong pag-aaral, who can go for God? Sino ang maaaring uh, Humayo para sa Panginoon? Or, what are the qualifications of God's servants? Maring nag-iisip-isip din tayo sa taon na ito, sa panibagong cycle ng buhay na ito, gusto ko maiba-iba, makapaglingkod naman, o kaya kung naglilingkod na dati, makapaglingkod pa lalo. But who can go for God? Panginoong Diyos, amin pong uh, paglapit sa inyo. Patuloy kaming humihiling na inyong paglilinis. Tunay, Panginoon, wala po kami magagawa liban sa inyong... Uh, pagbibigay ng inyong bendisyon sa amin. Nawa po, patuloy niyo kami, Lord, linisin. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Maliliit mat, malaki. Hugasan niyo kami ng dugo ni Kristo at gawin niyo po kaming karapat dapat na lumapit sa inyo. Hindi dahil talagang kami on our own ay karapat dapat, kundi dahil lang sa inyong habag, dahil lang sa inyong grasya. Cleanse us, empower us. And Lord, nawa, sa darating pang mga pinahihiram mo sa aming panahon, thank you Lord for another year of life nawamatagpuan mo kami na mas mature kaysa sa dati. Mas naglilingkod, mas kapakipakinabang, mas kalugod-lugod sa inyo. At nagiging mas masaya kami tungkol sa aming sarili. Pakita mo sa amin ang aming kalagayan, Panginoon. Ano mang nagiging hadlang para kami makapaglingkod o lubos pang makapaglingkod, ipakita niyo po. Unmask the work of the enemy in our lives. Unmask all falsehood. Expose the truth of God. At tapunan niyo po ng inyong liwanag at nasa gayon, magkaroon ng lalo pang malalim na kabuluhan ang paghaba ng buhay namin dito sa balat ng lupa. Kayo po ang siyang maging tagapagsalita, Panginoon. Hindi namin ninanais sa makarinig ng ideya ng kapwa-tao lang namin. Kayo po ang nilalapit at hinahangaan, pinaglilingkuran, sinasamba namin, Panginoon. Kaya kayo rin po ang mangusap. Use your servant only as your footstool, but lift up only yourself. And in the name of Jesus, we reject, rebuke, bind, frustrate all work and plans of evil in our midst. And we pray, Father, that you may speak to us. Holy Spirit, enlighten us. Give us eyes that see, ears that hear. And Lord, enable us, teach us to have hearts that obey. In Jesus' mighty name, we pray with confidence and thanksgiving. Who can go for God? Sino ma'arang humayo, sino isugo. Para sa kagawain ng Panginoon. Sa Isaiah chapter 1 verse 1, The vision concerning Judah and Jerusalem that Isaiah, son of Amos, saw during the reigns of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah. Ito pong ministry ng propetang si Isaiah inintroduce itong chapter 1 verse 1. Nang ganun lang ang introduction na binigay tungkol sa kanya at wala na tayong ibang alam pa tungkol sa kanyang personal na buhay, liban sa siya ay anak ni Amos. Son of Amos is the only background information that was given us. Isaiah prophesied concerning Judah during the reign of four kings. Ang haba ng kanyang ministry. O napakaiksi naman ng reyong apat na hari. So this is about 700 BC. Ito po ang ating pinag-uusapang panahon. At tayo po'y tumalon sa Isaiah chapter 6 para makapunta tayo sa issue ng who can go for God. Magandang tanong ito sa mga naglilingkod na sa Diyos at sa mga hindi pa, ngunit nagnanais maglingkod. Isaiah 6 verses 1 to 4. Para rin sa mga hindi pa nakapaglilingkod at walang balak maglingkod dahil siguro nabubulag tayo ng kaaway sapagat ang lahat ng anak ng Diyos ay dapat naglilingkod. Isaiah chapter 6 verses 1 to 4. In the year that King Isaiah died, I saw the Lord seated on a throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Above him were syrups, each with six wings. With two wings they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying. And they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of His glory." At the sound of their voices, the doorposts and thresholds shook, and the temple was filled with smoke. And may the Lord unlock for us the mystery of this word so we can apply it in our lives. So what do we see here? That the Lord showed and that the Lord revealed His majesty to Isaiah through a vision. Sa so pamamagitan ng isang pangitain, nagpakilala ang Panginoon at nagbigay siya ng patikim ng kanyang kaluwalhatian, His glory, His majesty. And what did Isaiah see? That the Lord was seated on a throne. In other words, nagpakita po ang Panginoong Diyos kay Isaiah bilang hari. Na siya ang tunay na hari. Tignan niyo po ang timing in the year that King Uzziah died. Nung namatay ang physical, political, human king ng Israel, ay nagpakita ang Panginoong Diyos na nakaupo sa trono. Para bang ipinapakita na mamatay man ang hari ng tao at ang taong hari, nandito naman ang tunay na hari. You should feel secure. Mawala man ang mga human beings, tuloy ang kingdom of God. Ganon din naman ang kingdom of God on earth, ang church. Mawala man ang mga human beings, tuloy ang gawain ng Panginoon kasi siya naman ang leader, siya ang tunay na king. What a good assurance! that when the political king that human beings were relying on died on that same day, the king of kings showed himself to the prophet seated on a throne. Na parang sinasabi, huwag kayong mag-alala, tuloy ang pag ng Diyos sapagkat tao lang na yung namatay, ang Diyos ay buhay at nakaupo sa trono. Kumisan po tayo mga tao, sobrang umaasa sa kapwa-tao. Paano na ako pag namatay ang tatay ko? Paano na ako pag nawala ang girlfriend ko? Paano na ako pag yung presidente ng kumpanya namin ay eh nawala, nagsara ang kumpanya? Paano na ang church pagka kaya isang deacon, isang pastor, isang leader ay eh nawala? Siyempre, tutuloy ang mundo kasi God is seated on his throne of glory. Hindi titigil ang lahat dahil lang nawala ang isang tao. Ang mga tao ay kasangkapan lang, pinadadaluyan lang ng pagpapala subalit hindi nawawala yung pinagmumulan noon. So the Lord was seated on a throne, high and exalted. And what else did Isaiah see? That the Lord's robe filled the temple. Alam niyo po yung kasuotan natin, kadalasan, nagiging simbolo rin niya ng ating rango sa buhay, ng ating karakter, ng ating buong-buong pagkatao. Kaya kung nakikita mo ang suot naman ito, ano ba naman suot ng babaeng ito? Dalawang salompas na lang yata. Di ba? So nakikita mo ang pagkatao, bakit ibinibilad ang katawan? Kung nakikita mo naman na close neck na close neck, long sleeve, conservative yata ang taong ito. Pag nakikita mong napakagara ng kasuotan, aba, ito siguro ang amo. Di ba? Sa damit pa lang nakikita mo ang karakter. Yung papel sa buhay. At ano po ang nakita ni Isaiah? The robe of God filled the temple. So his character is everywhere. His character fills every corner of the temple. And of course, the temple represented the earth. Bumaba ang Diyos and His robe filled the temple. Ang buong mundo ay punong-puno ng kaluwalhatian ng Diyos. All you have to do is look at a flower, look inside the mitochondria, part of one cell, and you see that the Lord is glorious. Tingnan niyo ang mga bituin na hindi nagbabanggaan. The Lord is glorious. Look at all places, everywhere. Look inside your heart. Look how your blood clots when you suddenly have a wound. And the Lord is glorious. So the robe filled the temple, and what else did Isaiah see? Flying creatures and flaming creatures, nagaaapoy, naglalagablab, nagliliwanag flaming creatures with six wings each were flying all over, shouting to each other and to everyone who hears, "Holy, holy, holy, the Lord is all powerful. The earth is full." of His glory. Yun po ang isang napakalaking patotoo na napakabanal ng Panginoon. Sabi niya, banal ang Panginoon at ang buong mundo ay napupuno ng kanyang gloria, ng kanyang kalwalhatian. So the robe also represents God's glory and the temple represents the earth. So the earth is full of God's glory. And what else happened? That the doorpost of the temple shook. Naranasan niyo na ba ang isang lindol na ang mga poste ng isang bahay o isang gusali ay umuuga. And the temple was filled with smoke. Grabe ang mararamdaman ng isang tao na paghanga doon sa presensya ng Diyos at panliliit sa sarili. Hindi makontain ng temple ang presensya ng Diyos at nag-ugaan ang lahat at napuno ng usok. What is all of this saying? That the Lord is majestic. Sobra sobra ang kanyang kaluwalhatian. Let's keep on reading. Isaiah 6 verses 5 to 7. Woe to me, I cried. I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, and my eyes have seen the king, the Lord Almighty. Then one of the seraphs flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it, he touched my mouth and said, See, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for. Nung lumabas po at pinakita ng Panginoon ang kanyang kaluwalhatian, anong naging efekto nito kay Isaiah? The Lord's glory exposed Isaiah's shame. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay lalo lang nagpatingkad sa kawalang kwenta ni Isaiah. Ang kabanalan ng Diyos ay lalo lamang nagpakita ng pagiging makasalanan ni Isaiah. Ang kataasan ng Diyos ay lalo lang nagpakita ng kahinaan at kababaan ni Isaiah. Kaya ang sabi niya po sa verse 5, I am doomed. Isaiah exclaimed. Sabi niya, nako. Patay ako. Sirana ako. Kawawa naman ako. Why? sa kanya na rin bibig nagmula because Isaiah's lips were sinful. Nung makita ni Isaiah ang kalwalhatian ng Diyos, ang naalala niya ang kanyang karumihan. Parang kumisa, nakakakita ka ng taong bihis na bihis, naaalala mong sobra naman yata akong hindi bihis. Pag nakakakita ka ng taong ang linis-linis, naaalala mo, ang dumi-dumi ko pala. Kaya kumisan, pagpupunta ka sa mga malalaking mga building, chandelier pa lang, naaalala mo na, na bagay ba ako dito? Kaya may mga bahay na pumapasok ka pa lang, sinasabi na nung mga muebles, nung ilaw, nung dingding, teka, teka, papasok-pasok ka dito, bagay ka ba? Parang ganun. Kaya tuloy na iiba ang behavior natin pag pumapasok tayo sa mga mararangyang mga lugar kumisan, lalo't nag-iisip tayo, di tayo karapat dapat. So, ganun ang naramdaman ni Isaiah because his lips were sinful. Sabi niya, naku, Maja-judge na ako nito. Patay na ako nito. I am doomed because I am a man of unclean lips. At meron pa pong isang naalala siya that the lips of the people around Isaiah were sinful too. Sabi niya, makasalanan ako, marumi ako. Lahat ng kasalamuha ko, marumi rin. Kaya maglinis-linisan naman ako, siguradong nahahawahan ako ng kanilang dumi. Ito ang kalinisan ng Diyos, ang liwaliwanag. Di po ba kaya nga madidilim yung mga lugar ng mga bahay aliwan para magmukhang maganda yung mga hindi naman talaga kagandahan? Kasi sa dilim eh, natatakpan na yung mga peklat-peklat mo, kung ano-ano mo, di ba? Kaya yung mga bahay, gusto mo dim lighting para hindi halata lahat yung bakbak -bak na pintura, yung mga sira-sira dyan. Pag inilawan mo ng gusto, bakit lahat ang imperfection? E eh, nagliwanag dahil sa presensya ng Diyos, ang sabi ni Isaiah, Woe is me! I am a man of unclean lips, and I live among a people who have unclean lips as well. So, Isaiah saw God. Yun ang maganda doon. Sabi niya, Woe is me! I have seen God! You know why? Bakit niya nasabing, Patay ako! Because people were not allowed to see God. Nung mga panahon na ito po, seeing God equals being judged. Because when you see God, you die. Kaya pag kami mga presensya, mga even angelic beings, what do people do? They bow down to the ground para hindi sila makakita ng anuman. Tinatakpan nila ang kanilang muka, pumipikit sila, sapagkat di mo dapat makita ang kaluwalhatian ng Diyos. Subalit ang Diyos nagpakita ng kanyang kaluwalhatian, nagniningning, naglalagablab, umuuga ang mga poste, napupuno ng usok. At sabi ni Isaiah, patay ako nito. Kaya sa so Genesis 32 verse 30. So Jacob called the place Peniel, saying, It is because I saw God face to face, and yet my life was spared. Isa pa si Jacob na nakita niya ang mukha ng Diyos. Siyempre, only a representation of the face of God. Nagkatawang tao kasi yung Diyos. Pero kahit pa nga nagkatawang tao lang, yung mukha nung kinatawa na yon hindi mo pa rin dapat makita. Pero sabi ni Jacob, nakita ko ang mukha ng Diyos at hindi ako namatay. Grasya yon kasi nakamamatay pag nakita mong Diyos. Parang sobra siyang tama pagka kayo'y nagtasalubong. Sobra ka ng mali. Kaya dapat ang tunay po nating attitude when we worship God is that of humility. Hindi yung haharap ka sa Diyos para manalangin tapos sinusumbatan mo Diyos. Lord, tight ako ng tight, offering ako ng offering, ba't di pa ba yung mayaman? Serve ko ng serve sa iyo, bakit di mo binibigay ang gusto ko? pasakayo kayo kukuha ng lakas ng loob na manumbat sa Diyos samantalang makita mo lang yung Diyos, mamamatay ka dapat. Dahil sobra siyang tama at sobra tayong mali. What was the right thing that Isaiah did when he faced the glory of God? Isaiah acknowledged his sinfulness. Isaiah acknowledges unworthiness to see God. Sa niya, hindi ako karapat-dapat. Marumi ang aking dila, masama ang aking pananalita, naliligid ako ng taong ganon din kasasama ang mga pananalita, tapos makikita ko ang Diyos? Ano po ba ang dapat na mangyari pag nakikita natin yung glory ng Diyos? God's glory shows us our shame. Kaya yung temple din nung ipinagawa, ang ganda-ganda, para makita ng tao kung ano ang kinatawan ng Diyos, kagandahan, katotohanan, kalinisan, kabanalan. Kaya ikaw ito yung haharap doon, nag-iisip, ano kaya akong lagay ko? Paano kaya ako makakapasok dito nang hindi ako mahuhusgahan ng Diyos? 'Yun tamang attitude of humility. So what was the result of Isaiah's acknowledgement of his sin? Kinilala niya ang kanyang pagiging marumi. Anong naging bunga? One of the living creatures flew over to Isaiah with a burning coal taken from the altar. At nakita niyo ang Diyos how orderly and even his angels Meron pang sipit apoy, meron pang pangipit, may malaking tiyane na ginamit ang anghel para kuhanin yung isang baga na nagag haapoy at ipinahid sa labi ni Isaiah. The angel touched Isaiah's lips with this burning coal at sinabi, O oh, ayan, dahil kinilala mo ang iyong kasalanan, kinilala mong di ka dapat dito, hindi ka dapat humarap sa Diyos, heto, hinipo na at nadampian na, na ng babagang bagay na ito galing sa altar ng Diyos, ang iyong labi. Ibig sabihin, ang mga kasalanang ipinapahayag mo sa Diyos ay pinatawad na hindi ka na guilty. What can we learn from Isaiah here? That acknowledgement of sin and one's sinfulness brings about cleansing. Kahit po sa ating mga kapwa-tao, pag sinisisi ka ng asawa mo, ikaw, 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 ganyan, ganyan, ganyan. Pag sinabi mong, oo nga, eh, mali nga talaga ako, patawarin mo na ako. Di ba tapos na ang argumento? Kaya humahabas mo, eh ikaw! Babalikan mo pa ngayon yung nag-a-accuse sa'yo. So hindi kayo tumigil ang akusasyon sa isa't isa. O kaya eh, sinabi mo, hindi, mali ka, hindi ako ganyan, hindi ako ganyan. Humahaba. Pero oras na alam mong mali ka, tinanggap mong mali ka, tapos na ang argumento, forgiveness is not far behind. So the presence of God is meant to make us realize and acknowledge our sins. Sa nyo? si Isaiah yon humarap sa Diyos. Tayo man po humaharap sa Diyos araw-araw. Sa pagsamba, humaharap tayo sa Diyos. Sa pananalangin, humaharap tayo sa Diyos. Sa pag-awit sa Kanya, humaharap tayo sa Diyos. At anong unang-unang dapat nagiging epekto nito? That we feel so sorry for our sinfulness. Dahil imposible naman na last Sunday nagworship kayo, babalik kayo dito sa susunod na Sunday, wala kayo nagawa ni anumang kasalanan, na kaya bang yabang yung papasok sa templo ng Diyos, oh, I deserve to be here. O oh, ba't ayaw pa mag-umpisa, nandito na ako. Mga ganong klase mga attitude. We face God with humility because the glory of God exposes our shame. So we have to acknowledge our sin. Yan po ang unang-una. Tandaan nyo rin po ito mga kapatid, kahit sa relasyon nyo sa inyong asawa, anak, kapatid, magulang, mag-anak, kaibigan, kamanggagawa, kakilala, kapwa-tao, pag kinikilala natin ating kasalanan, malapit na malapit na, kasunod na yung pag-aayos-ayos ng mga relasyon. Hindi pwedeng iwas ka ng iwas sa tama ka, mali ako. Alang nga namang inaaway kayo ng isang tao at sinabi niya ng tama ka, mali ako. Awayin ka pa rin ang awayin. At hindi naman natin sasabihin yung mali ako para lang siya matigil. Kundi talaga namang may mali tayo. Eh. Imposible na may dalawang tao mag-away na isa lang yung mali, isa perfectly right. Parehong may mali yan. Kung naon naman yung isang nagkamali, yung pangalawa naman, sa pagtrato niya doon sa nagkamali, mali na rin siya. So pare-pareho na lang nagkamali. Hindi na pinag-uusapan ko sinong nao na. Cleansing comes from God alone. nung humarap si Isaiah sa presensya ng Diyos, kinilala ang kanyang kasalanan, dali-dali na inutusan ng Diyos ang anghel. Sige. Padaanin mo yung baga sa kanyang labi. Eh, hindi naman siguro sinunog yung labi niya, no? Dahil nakapagsalita pa siya eh. Hindi siya sinaktan. Kasi po yung pagdaan sa apoy is a symbol of purification. Parang yung uh, ginto pag pinadaan niyo sa apoy, napupurify purify Parang pagkain din. Sabi mo, ano yan? Dumaan na yan sa apoy. Parang ibig sabihin, pwede na yan kainin. So, dumaan sa apoy yung kanyang labi. Na-purify. Nasunog yung mga imperfections. It is important to acknowledge our sins. Mga kapatid, sa tinagal-tagal niyong nag-aaral ng Biblia, nakikinig ng mga mensaheng tulad nito, kakanta-kanta ng mga praises, baka naman may kasalanan pa kayo na hanggang ngayon ay eh, hindi niyo kinikilala na tayo nagmamaang-maangan, Gina-justify natin atin sarili. Eh hindi, ikaw man ang sa lugar ko, ganyan talagang gagawin mo. Wala po mangyayari sa buhay nyo. Sayang lang pag-worship. Hanggang di natin kinikilalang talaga nga, I am a man of unclean lips, I am a man of unclean hearts, I am a woman of an unclean mind. Hanggang hindi natin sinasabi yun sa Panginoon, ipinagtatapat sa Kanya, hindi tayo malilinis. tatandaan na lang tayo at kakamatayan na lang natin yung kakapraise the Lord na yan na walang mangyayari sa buhay natin. So ang tanong, oh heto na naman, meron na naman bagong taon sa ating buhay. Baka naman, mga lumang kasalanan na naman yung dala natin. Wala na naman tayong uh, intention man lang nakilalanin na kasalanan 'yon. When you see a spade, call it a spade. When you see sin, call it sin. Huwag nang bigyan ako ano-anong mga excuses. Ang sinisisi, eh kasi alam mo, mababa ang blood sugar ko eh. Eh kasi ang pituitary glands ko. Eh kasi meron ako ngayon. Eh kasi ganyan. Eh kasi nagme ako. Eh kasi, kung sino-sino ang meron tayong espirito na nananagot sa Diyos. Hindi naman kahit kailan dadali niya sa hukuman niya yung abdo natin at yung abdo ang sisisihin. Yung ating sariling desisyon, yung sarili nating pagkatao, yung ating will which God gave us, kaya nga tayo tinawag in God's image. So, huwag sinisisihin ng blood body chemistry. Huwag nang sisihin ang mga lola na malupit sa inyo nung araw, kaya kayo naging ganyan. Huwag nang sisihin yung mga deprivations nung childhood. Because if anyone is in Christ, he is a new creation. 2 Corinthians 5.17 Huwag kayo masyadong sumamba kay Freud na walang sinisisi kundi ibang baga. Yung tao hindi. Meron tayong pananagutan sa Diyos at sa isa't isa. Kaya gusto ko po kayo tayong i-challenge lahat eh. Baka naman daladala -dala nyo na naman yung mga dati yung pagbibigay ng excuse sa ating mga kasalanan. Eh kaya naman hindi ko kinakausap ang nanay ko, ganyan naman kasi yung nanay ko eh. Eh kung nanay mo makasalanan, does it give you an excuse na maging makasalanan na rin? Eh kaya naman hindi ko tinatrato ng mabuting asawa ko, hindi naman niya ako tinatrato mabuti. Bakit ang kabutihan ba natin? Depende kung paano tayo tinatrato o depende kung sino yung nakatira sa ating puso na ang Panginoong Yesus. Eh kaya naman ako ganito kasi ganyan sila eh. Ibig niyo pong sabihin, ang moralidad natin dependent on the behavior of other people. Enough of excuses. Huwag sayangin ang pagsamba-samba. Huwag sayangin ang panahon. Kailangan kilalanin ang kasalanan. Kilalanin ang mga pagkakamali. At di pa huli ang lahat para hindi lang kilalanin yon sa loob ng puso natin, kundi humingi ng tawad sa mga pinagkamalian natin. Kung tayo yung magulang, nagkamali tayo sa pagpapalaki ng ating mga anak, hindi pa natin kasi alam noon. Tapos alam nyo na ngayon? Maano ba naman ang sabi mong, anak, sorry, nagkamali ako sa pagpapalaki sa'yo. Because I did not know any better noon. At saka talaga namang marumi rin ang puso ko noon. Wala pa ako sa Panginoon. Pero ngayon, banga bago na tayong nilalang, ayusin natin lahat ito. I think that the greatness of elders could also be measured by their humility to say they're sorry. Hindi yung daladala -dala natin sa puso, o daladala -dala ng kapwa natin sa puso, yung mga samaan ng loob, tapos nagpapanggap tayo lahat na wala. Kasi nandun yun. Nakakalungkot po yung mga tao na tumanda na lang at lahat, hindi pa nire-recognize ang pagkakamali nila. At hindi man lamang humingi ng tawad sa mga pinagkamalian. Sometimes, yung mga elders tayo naging very abusive sa mga bata. Hindi pa huli ang lahat para itama yon. Mga mag-asawa na nagsakitan, nagsalitaan ng mga kung ano-anong masasakit na salita laban sa isa't isa, kailangan tapusin yon. Tigilan natin ang paninisis sa iba tayo may pananagutan because God created us in His own image. Meron tayong will. Ano pong sabi ng Psalm 32, verse 5? Then I acknowledged my sin to you and did not cover up my iniquity. I said, I will confess my transgressions to the Lord and you forgave the guilt of my sin. Sabi, nung kinilala ko ang aking kasalanan, nung di ko na binigyan ng excuses ang aking mga kasalanan, at ipinagtapat ko at inihingi ng tawad sa iyo, Panginoon. Remember, confession was made to the Lord. Hindi to another person, to the Lord. At kung magkoconfess tayo to another person, dapat yung tao pinagkasalaan natin. Doon tayo magtatapat, hindi kung kani-kanino. At sino ang nagpatawad ng kasalanan? The Lord and you forgave the guilt of my sin. Sa Diyos ang hingi ng tawad, hindi kung kani-kanino. So anong ginawa? Inacknowledge ang kasalanan tulad ni Isaiah. Hindi pinagtakpan ng sarili. Nagtapat at humingi ng tawad at pinatawad naman. So balik tayo kay Isaiah. Nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos. Nakita niya ang kanyang karumihan. Siya ay pinatawad at nilinis. Anong naging kasunod? Isaiah chapter 6, verses 8 to 10. Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Sinong ipapadala ko? Sinong isusugu natin? And I said, si Isaiah said, Here I am. Send me. This has become a very famous sentence or sentences. Here I am, send me. He said, Go and tell these people, Be ever hearing but never understanding, Be ever seeing but never perceiving, Make the heart of these people calloused, Make their ears dull, And close their eyes. Otherwise they might see with their eyes, Hear with their ears, Understand with their hearts, And turn and be healed. Nagpakita ng kaluwalhatian ng Diyos kay Isaiah, Si Isaiah naman, ibinunyag ang kanyang mga kasalanan, pinatawad. Anong kasunod? The Lord calls Isaiah to service. Remember, ang tanong natin eh, who can go for God? No? What are the qualifications of people that God can use? So, the Lord calls Isaiah to service. What can we learn here? That the Lord calls for someone to be sent. That the Lord calls for someone to go. At hanggang ngayon, the same calling is there. Even the Lord Jesus Christ would repeat this. Nearly 700 years later, sabi niya the field is ripe but there are only very few harvesters. At gusto po natin yung style ng Panginoon. Sabi niya, who will go for us? Who can we send? The style was in question form. What do we learn from God here that when he calls people to ministry, no pressure He is looking for volunteers. Ang tanong, sino kaya? Alam niyo po kasi, ang Biblia, sinulat ng mga Eastern people, mga taga-silangan. Ang Biblia ay Eastern literature. Kaya pati yung culture niya, very Eastern. Very indirect. Hindi niya tinanong kay Isaiah, Oh, nagpakita na ako ng kaluwalhatian sa iyo. Pinatawad ko ng kasalanan mo. Oh, ipapadala kita. Yes or no? That's Western culture, very Western frankness, no? Pero pahaging, padaplis, parinig ang sinabi ng Panginoon. Si Isaiah lang naman yung nandun, tsaka yung maanghel, eh, sabi ng Panginoon, sino kaya ipadala natin? Sino kaya ang pwede nating isugo? Tinabla naman si Isaiah. No? Hindi siya manhid. Tanungin yung nga katabi nyo, kayo po manhid. Di ba? Pagka nagtatanong ang Panginoon ni eh, nagtutulog-tulugan, siya po, siya, siya padalan nyo. Di ba? Ito ho, ito, magaling to. Sabi ni Isaiah, eto po ako. Isugo niyo po ako. Nag-Bible school ba si Isaiah? Hindi. Magaling ba ang qualifications? Hindi. Makasalanan nga eh. Wala nga binigay na credential eh. Biruin nyo, nakakita kayo ng biodata, nakalagay lang pangalan ng tatay. Yun lang. Walang accomplishment. No? Ang accomplishment lang na ipanganak siya sa mundong ibabaw. Yun lang. So kung sasabihin niyo, ako, hindi ako pwede. Wala naman akong background sa theology. Sabi ni Isaiah, welcome to the club. Wala naman ako. Sino ba naman ako? Sabi ni Isaiah, welcome to the club. Pare-pareho lang tayo. Pero ang tanong, nakikita niyo bang kalwalatian ng Diyos sa buhay niyo? Yung walang hanggan niyang kabutihan, pagtulong, tapos kinikilala ba natin ating pagiging kulang at makasalanan? Nahipo na ba tayo ng Panginoon? Pinatawad? Kasi ang kasunod nun, calling. Ngayon, kung tinatawag tayo ng Diyos, huwag tayong magmaang-maangan kasi nagpapaninig lang naman ng Diyos. Sino kaya? Sino kaya? Sino pa ako di kayo? Wala namang iba. Siyempre yung kanyang nilinis, yung kanyang binles, yun ang susunod niyang isusugo. So Isaiah volunteers here. We see him volunteering. Sabi niya, here I am, send me. Hindi siya sabi, ayun po yung kapatid ko, send him to be used by God. First Peter 2.9, concerning Christians, believers, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God. For what? that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light nando na naman yung light nando na naman yung apoy the same treatment kay Isaiah hinango sa dilim dinala sa liwanag pinadaan sa apoy so what happens when Isaiah volunteers god sends Isaiah sige nagvo-volunteer ka ipapadala kita heto the commission is to go and speak to the nation. Go and speak to the people. What was the message? The message centered on the people's condition. Ang message sa mga tao, you will listen but not understand and you will look and not see. Yan daw ang sasabihin. Kasi yun ang condition ng mga tao eh. Nakikinig sila, hindi nila inuunawa. Nakikita naman nila, ayaw nilang tingnan, ayaw nilang titigan. So what was Isaiah's mission? Make these people stubborn. Make them cover their ears. Make them cover their eyes. Make them fail to understand. In other words, do not let them turn to me and be healed. Sinasabi ng Panginoon, ang tigas-tigas ng ulo ng mga kababayan mo. Sige, magsalita ka na magsalita sa kanila. Kasi kung paano nila ako i-ignore, i-ignoring ka rin nila. Kung paano nila sila nagbulag-bulagan, nagbubulag-bulagan na naman sila. Kung paano sila nagbingi-bingihan, uulitin na naman nila yan sa'yo. At pagka nagkaganon, hindi na tayo masisisi pa kung sila'y ating bibigyan ng judgment. Sabi ng Panginoon, Do not let them turn to me and be healed. You see another character of God here? Pag gusto nyo, ibibigay sa inyo. Gusto nyo maging matigas ang ulo? Sige. Ayaw nyo sumunod? Sige sige, hayaan silang hindi makinig. At baka pag nakinig e, sumunod, e, hindi ko tuloy magawa ang paggusto kong judgment sa kanila. Sige, matigas ang ulo, ibigay ang hilig. The people have been so stubborn that the Lord's anger has turned against them. At ito po ang Isaiah 6, verses 11 to 13, continuation. Then I said, For how long, O Lord? Gano'n daw katagal magiging matigas ang ulo ng mga tao? For how long, O Lord? And the Lord answered, Until the cities lie ruined and without inhabitant. Until the houses are left deserted and the fields ruined and ravaged. Until the Lord has sent everyone far away and the land is utterly forsaken. And though a tent remains in the land, it will again be laid waste. As the terebinth and the oak leave stumps when they are cut down, so the holy seed. will be the stamp in the land. In other words, Isaiah asked how long the people would be stubborn. Sabi, sige, magsalita ka, turuan mo yung mga yan. Yung matitigas ang ulo na yan, ayaw mga makinig. E gano katagal po sila na magtitigas-tigasan ang ulo at lalaban sa inyo? So Isaiah asked how long. And the Lord answers, Until their towns are destroyed, until their houses are deserted, until their fields are empty, In other words, until their land is in ruin. The Lord is not causing them to be stubborn. The Lord only foresees the future and He knows what would happen. Sabi, ang mga taong yan sa katigasan ng ulo, hindi makikinig hanggang hindi sila durog-durog, lasog-lasog, gutay-gutay, wasak-wasak. Makikinig din lang tayo. Bakit aantayin pa natin magka-durug-durug, durog, -durog magkawasak-wasak? Makinig na lang agad. Sabi nga nila, to torturein ka rin, pirmahan mo na agad, hindi ka mahirapan. Hindi ba? At tinotorture ka rin. Tapos saka mo nila uli itatwa. So bakit ka lalaban kung wala kang kalaban-laban? Bakit ka lalaban sa Diyos? Sabi niya, until I have sent them away. Yan ang isa pa ng mga palatandaan. Hanggang hindi pinapayagan ng Diyos sila na makakalaban lupig ng ibang bayan, madala as exiles, as hostages, as captives in another land, yet they will not listen. Pero sabi naman ni Lord, may konti namang matitira, may konti magsusurvive, yung mga stamp na sinasabi. Para yung mga puno, putulig mo man, may konti matitira. Matutuloy din ang bayan, pero yung matitigas ang ulo na yan, malilipol lahat. What can we learn from God in this encounter? That God's anger demands justice. Ang galit ng Diyos sa kasalanan ay humihingi ng katarungan. Deuteronomy 6:15 to 16 For the Lord your God, who is among you, is a jealous God. And His anger will burn against you, and He will destroy you from the face of the land. Do not test the Lord your God as you did at Massa. Huwag subukin ang Diyos. Huwag siyang ubusan ng pasensya. Huwag galitin ng Diyos. But you know, the people's stubbornness asked for it. Humihingi talaga sila ng malaking palo. Proverbs 29, verse 1. Isa sa mga pabulitong passages ng pulpit na ito. A man who remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without Remedy. Ang isang tao na patuloy na nagtitigas-tigasan matapos ang napakaraming babala ay biglang wawasakin hindi na siya makakabangon pa. The words of God saying this. Perhaps we don't know God enough. Ang image natin ng God the Father ay eh, isang parang lolong may balbas sa pagkahaba-haba hanggang kanyang uh, kandungan at para siyang lolo nagpapakyat kasi ginoo naman, hindi ganyan na sa akin ito. Tapos hindi bigay niya. Ang Diyos ay marunong magalit. At pag nagagalit siya, with feelings. Bumubuka ang lupa, lumulunok na mga taong buhay. Bumababa umuulan ng apoy para tupukin ang mga tao. Minsan, ang mga Israelites sa desert, ang ng ulo, anong ginawa ng Panginoon? Nagpadala ng kotakot-takot ng mga ahas. At pinagtutuklaw sila doon sa desierto. Nagalit ang Diyos sa mundo. Anong ginawa? Nilunod ang buong mundo. Isang pamilya lang itinira. Nagalit siya sa mga anghel na lumabag sa kanyang kalooban, tinapon lahat sila outside of heaven. Sa palagay niyo, hindi marunong magalit ang Diyos. Dapat tayong matakot sa Diyos. Yung iba, mas takot pa sa boss nila sa opisina kaysa sa Diyos. May takot pa sa boyfriend kaysa sa Diyos. Ang Diyos ang dapat natin katakutan sapagat marunong siya magalit. And what can we learn from this story? That the Lord reveals His majesty to us every day. Very specially in some special days, but every day the Lord reveals Himself to us. Romans 1:20. For since the creation of the world, God's invisible qualities, meaning His eternal power and divine nature, have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Mulado nung nilikha pa mundo. ang di nakikitang kaluwalhatian ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan, at ang kanyang banal na kalikasan, ay ano? Kitang-kita naman. Hindi mo kita yung gumawa, pero paano mo nakikita yung gumawa? Doon sa ginawa. Tingnan mo lamang yung sunrise, yung sunset. Tingnan mo lang yung power of gravity. Tingnan mo lamang yung kahuli-hulihang himulmol ng isang cell under an electron microscope. O tingnan mo yung kalaylayong mga bituin through big telescopes. Kaya microscope o telescope lumayukat, lumapit, hindi maubos ang kalwalhatian ng Diyos. When you look at the human body, the wonder of its creation, and nature, sabi niya, hindi niyo kailangang makita ang Diyos. Kita niyo naman ang Kanyang ginawa eh. Pag nakikita niyo ba yung pyramids of Egypt, kailangan niyo pang makita yung mga gumawa, sabi niya, talagang ang galing ng gumawa nito. Ah. Pag nakikita nyo yung mga ifugao, rice, terra, mo, ang galing naman ang mga gumawa nito, kahit matagal na silang wala. May patunay na may gumawa, kasi nakikita nyo yung ginawa. Kaya sabi, nung pa man, andyan lahat ang pruweba. Yung naghahanap ng pruwebang may Diyos, subukan mong hiwain ang sarili mo. At kung paano umaampat yung dugo, bakit nag-iisip yung dugo na umampat siya at hindi siya umaubos? Alam na alam mo, may design ng human body. At hindi ko na kailangan sabihin pa sa inyo na yung mga thrombin sa dugo ay nire yung mga kung ano-ano dyan at nagiging parang net. Hinaharang nila yung mga cells. May disenyo. Tingnan nyo yung human heart. Grabe. Hindi tumitigil ng pag-pump hanggang tayo malagutan ng hininga. Pero siya ang nagsusustain sa sarili niya. niya hindi nyo kailangan ng pruweba. Ayan araw-araw ang pruweba. So paano natin mamimiss yung kalawalhatian ng Diyos? kasi niyo, eh, iba naman si Isaiah, nakita niya talaga yung temple na filled ng God's glory. But ang buhay niyo ba hindi puno ng God's glory? Paano niyo tayo pinapakain araw-araw? Paano niyo tayo nililigtas sa mga sakuna? Paano tayo nagkakaroon ng tulog na mahimbing kahit pa maraming suliranin? Ang pagkilos ng Panginoon ay kamangha-mangha. And God's glory is meant to show us our condition. God's glory is meant to lead us to brokenness. Ano po ba ang malalim na sakripisyo at handog sa Diyos? Psalm 51.17 The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. O God, you will not despise. Lumalabas ang bangon natin at halimuyak sa Diyos kung para tayong bulaklak na nadudurog. Pagdurog ang ating puso dahil sa ating kasalanan, dahil sa ating pagsisisi, lumalabas ang maganda napapatawad tayo ng Panginoon. God's glory is meant to lead us to repentance. Romans chapter 2 verse 4. Or do you show contempt for the riches of his kindness, tolerance and patience, not realizing that God's kindness leads you toward repentance? Kung sasabihin mabait ang Diyos, lagi niya akong papatawarin. Hindi 'yun totoo. Ang kabaitan ng Diyos ay nandiyan para tayo magsisi para tayo turuang magbagong loob, magbagong buhay, hindi para laging konsintihin ng ating mga kasalanan. God's kindness is meant to lead us to repentance. And once repentance happens, repentance leads to cleansing. Sa paghihingi lang ng tawad, pagkilala ng kasalanan, tayo nalilinis. Walang ibang paraan. Cleansing leads to calling. And God calls people to serve Him even now. Hearing God's call should lead to volunteering. And God's message is our message when we volunteer to serve God. God's will is our goal. God's will is our guide. Of course, stubbornness leads to God's dealing. Don't wait for God's anger. Sabi yung bayan na yan, hanggang hindi nawawasak, hindi nagtatalo ng kalaban, hanggang hindi nagkakasira-sira, hindi magbabagong loob. Huwag na nating antayan. Don't wait for pain, for sorrow, for destruction, for humbling, and for deprivation before obeying God. Be like Isaiah. Ang tanong na gusto ko pong iwan sa lahat, who can go for God? Sino ba ang pwedeng isugo? May mga kilala kayo, hindi ko kilala. Dapat kayong pumunta doon. May mga masasabi kayo, hindi ko kayang sabihin. May mapaglilingkod tayo, hindi kaya ng sino man. Tayo lang makakagawa. Those that behold God's glory. Those that recognize their sorry situation. Those that receive cleansing and those that repent. Those that answer God's call will be blessed. Nasaang stage po tayo ngayon ng ating spirituality? Are we just in the stage of beholding God's glory? Beautiful. Let's behold God's glory. Are you already in the stage or have you in fact passed the stage of recognizing your sorry situation? Good. Because all of us are sinners. Not one is righteous. Not even one. Are you already in the stage or have you passed the stage of receiving cleansing? Of repentance? Then we are in the stage of having to answer God's call. Wala pong masyadong bata, walang masyadong matanda para maglingkod sa Diyos. Everywhere, life is full of heroism and opportunities for service. Meron na naman isang bagong taon ng ating buhay. Before you know it, sa bilis ng panahon, tapos na naman siya. Pero anong gagawin natin sa taon na yon? Ano ang gusto nating maalala sa taon na ito pag ito'y tapos na? Anong ginawa natin? Lumapit sa Diyos, lumalim sa pananampalataya, naglingkod. Maiksi ang buhay. Yun lang ginawa para sa Panginoon ang magkakaroon ng pangmatagalan na halaga. Heavenly Father, we thank you for reminding us about our state. Salamat po sa pagpapaalala niyo kung ano kami, sino kami. Thank you Lord for the life of Isaiah. Buti na lang at wala siyang masyadong credential, Lord. Nawawalan tuloy kami ng excuse. Kasi, maaaring sabihin namin, di namin kaya, dinamin alam, wala kaming edukasyon. But you know, oh Lord, that you can enable anybody who says, here I am, send me. Panubayan niyo po kaming lahat, Panginoon. Kung meron kami mga kakilalang magkakagalit, Lord, here we are, send us para mamagitan at magkaroon ng kapayapaan. Kung may mga nangangailangan, nagugutom na mahihina at kami mas malakas, here we are. Send us to help. Kung may mga pangangailangan ng iyong church, Lord, areas of service, areas of ministry, here we are. Send us. Send us to the world, O oh God. And that doesn't mean far away because everyone around us who doesn't have your Son, Jesus, as Savior and Lord, is part of the world that is lost. Turuan niyo po kami, Lord, pahalagahan ng panahon. At nasa gayon, magwakas man ang aming pang daigdig na buhay na ito. Yung buhay na para lang dito. Wala kaming sukat ipagsisi sapagkat nagamit sa pinakatamang paraan. Mangusap po kayo, Lord, na you bless each one. Magkaroon kami ng mga bagong mga pangitain, bagong realization at tunay na talikda na mga datit, mga lumang kasalanan na patuloy na inaalagaan, pinagtatakpan, inaaruga, na pilit na binibigyan ng mga excuses. Teach us Father, to be true to you. Mga kapatid, sa ilang saglit pa ng katahinikan, makipagniig tayo sa Diyos, hingin natin sa Kanya yung mga calling na ibinibigay sa atin ngayon at sa mga darating na araw. At ang matulad ni Isaiah, masabi natin, narito po ako, Panginoon, And be alone with the Lord for a while and be praying.